Wika ni Balinsusay. At nang naibigay na niya ang mga panuto, kaagad na silang tumulak para tugisin ang mga hindi kilalang kalaban. Raha, anong palatandaan natin sa mga kalaban natin? Tanong ng punong kawal. Wala akong pagkakakilanlan sa mga ito. Ngunit malalaman natin na pinasok na natin ang kanilang teritoryo kapag sinalakay na nila tayo. Tugon ng Raha. Maya-maya, narating nila ang isang bahagi ng pulo na mabato at wala ng tumutubong mga halaman. Nagwika ang isa sa mga mandirigma. Raha, kakaiba ang lugar na ito. Nasa gitna ito ng gubat, ngunit bakit ni isang puno o damo ay walang tumutubo? Takang tanong ng isa sa mga mandirigma. Nang biglang umangil si Demus. Narito na sila! Talasan ninyo ang mga mata ninyo! Wika ng Raha. At lumantad mula sa madilim na bahagi ng gubat ang isang nilalang na nagliliwanag ang mata. Napaatras ang lahat dahil nakakatakot ang wangis nito. Nakanganga ang bunganga na nakalabas ang lahat ng mga ngipin. At walang patid na tumutulo ang laway. Maging si Balinsusay ay natakot sa nakitang wangis ng kanilang mga kalaban. At nagwika ang nilalang ng, Kung papalarin ka nga naman, pagkaina ang lumalapit sa'yo. Wika nito. Sabay takbo papunta sa kinaroroonan ng pangkat ni Balinsusay. Ang ipinagtataka niya ay nag-iisa lamang ang nilalang. Ang pagkakasabi ng nakaligtas sa pag-atake, maramihan kung sumalakay ang nilalang na ito. Kaya minarapat niyang harapin ang nilalang upang makapagtanong. Sinalubong niya ang tumatakbong nilalang at agad inundaya ng suntok. Pagbagsak nito sa lupa ay agad siyang tinanong ni Balinsusay. Nasaan ang mga kasamahan mo? At anong uri kayo? Tanong ni Balinsusay sa nilalang habang hawak nito ang kanyang leeg. Kami ay mula sa Lawang Bungol. Ang tawag sa amin, mga bangkilan. Nanlaki ang mga mata ni Balinsusay dahil ang sakal-sakal niya ay isang uri ng makapangyarihang lahi ng mga aswang. Ang mga bangkilan ay uri ng aswang na pinaniniwala ang magagandang dilag mula sa hanay ng kadatuan. Sila ay may kakayahang mag-anyong aso, baboy, o iba pang nilalang ng dilim. Higit silang nakakataas kaysa sa ibang uri ng aswang. Pinaniniwala ang may kakayahan silang gawing aswang ang karaniwang tao sa pagsali ng perlas na itim mula sa kanilang bibig sa taong nais nilang maging aswang. Bakit kayo nananalanta ng mga ordinaryong tao? Tanong ni Balinsusay. Nananalakay? Marahil oo. Dahil kinambala ng mga taong yun ang aming pananahimik. Pinaslang nila ang aking ama at pinagtaksilan ang aming bayan. Nakipagsabwatan sila sa mga dayuhan upang lipulin kami ng aking mga angkan. Kumanti lamang kami sa kanila. Tugon nito. Ang ipinagtataka ni Balinsusay, taliwas ang sinabi ng taong nakaligtas sa salaysay ng sakal-sakal niyang bangkilan. Ang taong hawak ninyo ngayon, siya ang traitor. At ang aking mga kalahi ay papunta na sa
kinaroroonan niya ngayon. At sa wari ko, yun ang bayan mo, Raha Balinsusay. At mas lalong nagulantang ang lahat dahil isang patibong ang inihain sa kanila ng mga bangkilan. Nang narinig nila yan, agad nang pinaslang ni Balinsusay ang aswang na hawak nila. Gamit lamang ang kanyang mga kamay. Dinukot nito ang kanyang puso at ang katawan naman ay pinaghati-hati sa maliliit na piraso. Matapos niyang gawin ito, ay sinunog nila ang bangkay. Dahil isa sa kakayahan ng aswang na ito, ang muling mabuhay kapag nasinagan ng buwan. Ito din ang lahing pinagmulan ng mga maranhig. Madali kayo! Balikan natin ang bayan! Utos ni Balinsusay. Pagdating nila sa bukana ng bayan, napakatahimik. Ni wala man lang gumagawa ng anumang ingay. Kakalubog pa lamang ng araw ng mga oras na yon, kaya dapat gising pa ang taong bayan. Raha, hindi ko gusto ang katahimikang ito. Wika ng isa sa kanyang mga pinunong kawal. Madali kayo! Ikutan ninyo ang buong bayan! Magpangkat kayo at pasukin ang lahat ng lagusan ng bayan! Utos ng Raha. Ang bayan ni Balinsusay ay napapaligiran ng mataas na pader na yari sa mga kawayang tinik na pinagbuklod gamit ang isang matibay na balat ng isang puno na kung tawagin ay baknot. Tiwala naman si Balinsusay na hindi basta mapapasok ng masamang elemento ang kanyang bayan dahil sa nakabalot na proteksyon na ginawa ng mga babaylan. Unang pumasok ang pangkat ni Raha Balinsusay. Napansin nilang walang katao-tao sa mga kabahayan. Ngunit wala namang mga patay sa paligid. Wala ring indikasyon na nagkagulo o may nang loob sa bayan. Kaya agad nilang tinungo ang pinakabulwagan ng bayan. Laking gulat ni Balinsusay na lahat ng mga taong bayan ay naroroon at nagtitipon. Ang mahal na Raha! Sigaw ng isa sa mga mamamayan. Ano nangyari dito? At bakit kayo nagtitipon sa gitna ng bayan? Tanong ng Raha. Nang biglang may nagwika mula sa isang sulok. Tinipon ko sila sa gitna ng bayan upang manatiling ligtas sa anumang pagsalakay mula sa mga bangkilan. Laking gulat ng Raha nang makita niya kung sino yung nagsasalita. Si Salbog. Napag-alaman ko na marami na ding napaslang ang mga aswang na ito. Ngunit hindi ko din alam kung bakit sila nananala kay Raha. Iisa lamang tayo ng layunin, ang puksain sila. Wika ni Salbog. Malalim ang dahilan kung bakit nila ito ginagawa. Naghihiganti sila dahil sa pagkaubos ng kanilang angkan. Tugon ni Balinsusay. Siyang tunay, Raha. Ang mga dayuhang mananakop ang dapat sisihin dito. Sila ang lumapastangan sa datu ng mga bangkilan. Ang mga bangkilan ay namumuhay ng tahimik sa tuktok ng bundok. Subalit, tinuntun sila ng mga dayuhan. At lingid sa kaalaman ng Raha na habang nag-uusap sila ay papalapit na pala ang mga kalaban nila. Laking gulat na lamang nila nang makarinig sila ng isang sigaw mula sa labas ng bayan. Yung mga naiwang mandirigma sa labas. Madali kayo! Nandito na ang mga kalaban! At akmang aalis na ang Raha papunta sa pinanggalingan ng sigaw, ay may nakita siyang isang babae na nakasuot ng magarang kasuotan. Isa itong binukot. Ang binukot ay anak ng mga datong pinakainiingatan nila na huwag makita nino man
sapagkat ang mga ito ay nakalaan para mapangasawa ng isang karapat-dapat mula sa angkan ng mga kadatuan o mga maharlika. Magwika ka, binukod. Sino ka at anong ginagawa mo dito? Tanong ni Salbog. At walang ano-ano, nagpalit ito ng anyo at lumantad. Ang kaanyo ang aswang nito. Mahabaging bathala! Anong nilalang na yan? Tanong ng isa sa mga mamamayan. At agad itong sumugod sa kinaroroonan ng mga tao. Ngunit sinalubong naman ito ni Rahab Balinsusay. Agad niyang napigilan ang aswang, bagaman napakadulas ng katawan nito. Hindi umepekto ang dulas nito sa lakas ng mga daliri ni Rahab Balinsusay. Agad niya itong inihampas sa lupa at inapakan ang ulo nito, dahilan para hindi na ito makakilos dahil sa bigat ng pagkakaapak ni Balinsusay. Ngayon, Bangkilan, magsalita ka. Anong kailangan mo sa bayang ito? Tanong ni Balinsusay. Wala akong masamang tangkara. Yun lang na lalaking yun. Wika nito, sabay turo doon sa lalaking tinulungan ni na Balinsusay. Magwika ka. Ano ang tungkol sa kanya at bakit galit kayo sa kanya? Muling tanong nito sa nilalang. Siya ang traidor na nagturo sa kinaroroonan ng aming bayan. At dahil sa kanya, napaslang ang aking amang datu at ang aking mga kapatid. Hayaan niyo akong makapaghiganti sa kanya. Pakiusap! Pagsasalaysay ng nilalang. Pagtingin ni Balinsusay, ay akmang tatakas na ang lalaki. Ngunit napigilan ito ni Salbog gamit ang kanyang mga insekto. At saan ka naman pupunta sa palagay mo? Tanong ni Salbog. Hulihin siya! At ikaw naman, huminahon ka at magbalik sa anyong tao mo kung ayaw mong mapaslang kita. Hawak na namin ang taong hanap mo kung kaya wala ka nang dapat pang ipag-alala. Hindi matatapos ang araw na to nang hindi na ibibigay ang karapat-dapat na hatol sa mga taksil na kagaya niya. Dalhin siya sa bulwagan ng aking bahay at doon ipapataw ang aking kaparusahan. Wika ng Raha. Ngunit bago pa man ito tuluyang makaladkad ng mga kawal, ay bigla itong sumigaw ng napakalakas. Laking gulat ng lahat nang biglang nagsilitawan ang mga dayuhan na nasa loob ng mga kabahayan. Walang habas na pinagbababaril ang lahat ng nandoon. Halos sugatan ang lahat ng mga taong bayan. Bagay na nagpagalit ng husto kay Balinsusay. At isa-isa niyang sinalakay ang mga dayuhan gamit lamang ang isang sibat at ang kanyang kampilan. Talagang wala kayong kadala-dala! Sigaw nito sabay wasiwas ng kanyang kampilan. Napapaatras naman ang mga dayuhan dahil ni hindi man lang tinatabla ng bala ang katawan ng Raha. Kahit gaano karami at kalapit pa ang bumabaril. Animoy tumatalbog lamang ito, maging ang mga sandata nilang may talim ay wala ring panama sa tigas ng katawan ni Balinsusay. Kung hindi nababali, nababaluktot ang mga yon. At ang bawat dayuhang nakakasagupa niya ay agad niyang pinupugutan ng ulo. Mag-isa niyang nilabanan ang mahigit 20 armadong mga dayuhan. At nang matapos na siya sa mga ito, agad niyang binaling ang kanyang atensyon doon sa lalaking nagtaksil. At ikaw naman, pagbabayaran mo ang kataksilan mo sa iyong sariling lahi. Bangkilan, ipinagkakalob ko sa iyo ang karangalang tapusin ang buhay ng taksil na ito. Wika ni Balinsusay
Sabay abot ng kanyang kampilan sa nilalang na noon ay nakabalik na sa kanyang kaanyuang tao. Mamamatay ka! At isinusumpa kong paghihigantihan ka ng aking mga ninuno sa sulad! Wika nito, sabay tagpas ng ulo ng lalaki. At pagkatapos nitong mapatay ang lalaking yon, kaagad naglabasan ang iba pa nitong mga kalahi na nakaabang lamang pala sa mga puno sa gilid. Raha, mukhang muntikan ka nang makipagdigma sa pinakamalakas na uri ng mga aswang. Wika ni Salbog. Ang mga bangkilan ay itinuturing na pinakamalakas noong mga panahong yon dahil sa sila lamang ang tanging angkan na nakapagpundar ng isang pamayanan at pamahalaan kasama ng mga tao. Nabibilang ang angkan nila sa mga maharlika. Pinasasalamatan ko ang araw na ito sapagkat nalinawan ako bago pa man sumiklab ang isa na namang walang katuturang digmaan. Sa inyong lahat, humihingi ako ng kapatawaran. Kung may napaslang man ako sa inyong mga kalahi, isang malaking pagkakamali ang nagawa ko. Bunsod nang naniwala ako sa salita ng isang taksil. Handa kong pagbayaran ang aking nagawang pagkakamali. Wika ni Raha Balinsusay sa harap ng buong angkan ng mga bangkilan. Hindi nararapat lumuhod sa harap ng isang binukot ang isang raha. Kaya tumayo ka, Raha, at wala kang dapat ihingi ng tawad sapagkat ito ay nauunawaan namin. Kung may hihingin man kaming kapalit, yon ay isang ligtas na puok na maaari naming tawaging tahanan. Wika ng binukot. Kung gayon, maaari ko bang malaman ang iyong ngalan, binukot? Tanong ng Raha. Ang pangalan ko, Raha, ay Silay. Tugon nito. Kung gayon, Silay, matutupad ang iyong kahilingan. Bibigyan ko kayo ng isang puok na maaari ninyong pagtayuan ng inyong magiging bagong pamayanan. At ipinapangako ko din sa inyo na walang dayuhan ang makakagambala sa inyong pamumuhay. Tinupad ng Raha ang pangako niya sa angkan ng bangkilan, dahilan para maging kaanib niya ang mga ito. Naging maganda ang pakikitungo ng mga bangkilan sa mga nasasakupan ng Raha. At dahil sa angking kaalaman ng mga ito sa panggagamot, marami ang mga taong nalunasan. Itinuro din ng mga bangkilan sa mga manggagamot ng Raha ang mga halamang gamot na nakakagamot sa lason sa dugo at maging sa lason sa espiritu. Maliban kasi sa pagiging mabalasik na lahi ng mga bangkilan, ay mahuhusay din silang mga manggagamot. At dahil sa kaganapang ito, muling lumaganap ang kapayapaan sa nasasakupan ni Balinsusay. Maging ang mga dayuhan ay tila nabahag ang mga buntot sa tuwing maririnig lamang nila ang ngalan ni Raha Balinsusay. Lumaganap ang kadakilaan ni Balinsusay, maging sa karatig na mga pulo hanggang sa makarating ito sa pinuno ng isang ahop na kung tawagin ay may nilad. Lumipas ang ilang buwan at merong mga sasakyang pandagat ang dumaong sa pangpang ng lugar ni Balinsusay. Agad niya itong nilapitan at binati. Ano ang kailangan nyo sa aking ahop? At saang bayan kayo nang galing? Agad na tanong ni Balinsusay. Ikaw ba ang pinuno ng lugar na ito? Balik na tanong ng dayuhan. Sagutin ninyo ang aking katanungan. Muling wika ni Balinsusay habang binubunot ang kanyang kampilan. Tutugon lamang ako sa pinuno ng bayang ito. Kaya sabihin mo kung ikaw ba ang pinuno ng lugar na ito. Muling wika ng pinuno ng mga dayo
at tinugon naman ito ng punong mandirigma ni Balinsusay. Ang kaharap mo ay ang raha ng bayang ito, ang pinuno ng buong ahop. Kayo! Sino kayo? Pagkatapos sabihin ng pinuno ang pagkakakilanlan ng raha, laking gulat nila nang bigla na lamang lumuhod ang lahat ng mga dayo na nasa dalampasigan at nagsalita ang pinakapinuno nila. Kami po ay mula sa ahop ng Maynilad. Ako si Marduk, ang pinunong kawal ng aking lakan. Nangangailangan po kami ng tulong mula sa iyo at ng inyong mga mandirigma. Wika nito. Ano ang suliraning kinakaharap ng inyong bayan? At bakit kakailanganin ninyo ang tulong ng isang pinuno mula sa malayong puod? Hindi pa ba sapat ang inyong kalas pandigma para panlaban sa mga dayuhang mananakop? Tanong ni Balinsusay. Mali po kayo, kapunuan. Dahil kung mga dayuhang mananakop lamang ang aming kahaharapin, ay walang kahirap-hirap namin silang magagapi. Kagaya ng inyong nasasakupan, ang bayang tinubuan namin ay ang tanging ahop na hindi pa napapasok ng mga dayuhan dahil sa takot nila sa aming sandatahang lakas at ang aming lakan na si Lakang Tundo, ang pinakamabagsik na pinuno sa Maynilad at sa ahop ng Batangan. Yun ang Batangas sa kasalukuyan. Ang kinakaharap namin ay ang pagsalakay ng mga mandaragit. Marami na sa aming mga mamamayan ang napaslang ng mga nilalang na ito. Pagsasalaysay ng punong mandirigma. Ang mga mandaragit ay mga uri ng malalaking ibon na halos kahawig ng uwak. Pero ang mga katawan nito ay kasing laki ng katawan ng tao at ang mga pakpak nito ay aabot sa 4 na dipa ang haba. Sinasabi ding ito ay mga alaga ng isang lahi ng aswang sa bahagi ng Luzon na kung tawagin ay mandurugo. Okay, grabe yung kilabot ko sa episode na to. Nabanggit yung maranhig. Nabanggit yung mandurugo. 'Di ba? Tapos may dumating pang yung tawag dito, yung bago nilang kaanib, yung mga pinagmulan ng maranhig. Grabe kilabot ko dito. Ang matindi pa ngayon, pupunta na si Raha Balinsusay siguro sa Luzon. 'Di ba ang dami rin sa Luzon? Di natin masasabi kung ano-ano o kung gaano karaming iba't ibang klaseng halimaw na nandoon. Grabe, mapapalaban to. Abang-abang tayo sa Ano episode na ba tayo? 13? 13 tsaka 14. Kita-kits tayo ron, mamaya rin yun.